Tanggal na. Wala na. Bilang head ng Sangguniang Palalawigan, ng Legislative Building, prerogative ng inyong lingkod, Imelda Papin, since ako po ang namumuno dyan, na dapat tanggalin ko ang illegally installed CCTV. Ano po, walang paalam sa akin, wala akong approval, kaya kailangan lang tanggalin. Dahil hindi ko alam kung ano-ano ang pinaglalagay ng mga camera. Spy camera siguro yan eh. So, malinaw na po, wala na po yung CCTV sa Sangguniang Palalawigan. For the record ma'am, pero si CCTV po, di ba? Ang alam ko, which we need to confirm this, 24 cameras. Ma'am, is it true ma'am na walang logbook? Noong January 20, Thursday, na-check natin yung logbook, walang nailagay na merong ini-install na CCTV. Ma'am, nasaan na yung tatlong gwardiya? Hinahanap namin hanggang ngayon. In fact, nagpa-blatter na yung chief security para malaman kung nasaan talaga sila, kung nasaan ang whereabouts. Kasi nag-worry din ako bilang head ng Sangguniang Palalawigan. Kaya kailangan talaga mahanap sila. Hindi hihinto yung chief security, si Mr. Faser, na hindi mahanap sila. At bakit silang tatlo mismo na naka-duty noong January 20, naka-duty noong the other day, or yesterday at that, January 27, ay hindi sila nag-duty. Sabay-sabay silang wala. Kaya nagtataka naman kami kung bakit ganun. Kaya parang nakukonfirm sa isip namin na talagang may nangyari that very day. Ma'am, may action na po ba? Night. May ano na po ba ang PNP regarding po sa pagkawala ng tatlong security? May ginagawa na po silang action? Na i-blatter na yung aming chief security. Okay, ma'am, may mga CCTV camera sa lugar. Pero may mga hapot din na hain ang monitor kani. Ay, may igwa po sa laog kang Sangguniang Palalawigan? Ang monitor, Mayong monitor sa Sangguniang Palalawigan. Wala po kayong control noon? Mayo kaming How control. about the storage ma'am? Actually, kaya nga, dapat talaga tanggalin. Kasi hindi ko alam kung nasaan ang control niyan eh. So, ibig sabihin, monitored lahat ang takbo sa Sangguniang Palalawigan na hindi naman kami mga kriminal na para ganon, lagyan ng 24 cameras without even an approval from the head. So, yun na naman ang aking kasagutan. I'm not against putting up a CCTV. In fact, talagang ang Sangguniang maglalagay din kami para sa protection naman ng buong building. Pero, bakit meron naglagay ng illegal na allegedly nga ay utos ni Congressman Elry Villafuerte? Ma'am, first time po ba ito nangyari na merong naglagay ng First time. CCTV na wala pong paalam? First time. First time. Itong 24 na ito palikit-likit tiglaag or bigla? Biglaan, January 20, Thursday, na tapos din that night. Ganon kabilis. So, ibig sabihin, marami sila nag-install. Ma'am, since wala sa logbook yung tungkol sa pananampal at wala rin nagko-complain tungkol doon, pwede bang sabihin niyo sa yun? Kaya nga, tayo ay, ang statement ko lagi ay di umano or allegedly na gano'n. Kasi report yun eh. Report yun ng operation officer. And na nireport din sa chief security. Therefore, ang ating mga statement ay gano'n. Kaya, under investigation pa rin tayo. Continues ang ating pag-iimbestiga para malaman natin ang katotohanan. At saka, dalawang napaka-importante na dapat makuha dito, yung sino naglagay ng CCTV, sino ang nag-utos, at since na walang approval sa akin, bakit nailagay yan doon, at nasaan yung tatlong gwardiya na hanggang ngayon hindi pa lumalabas, na allegedly sinampal ni Congressman Elry Villafuerte. So, gusto kong malaman ang katotohanan.
para naman in fairness naman kay Kong El Rey, at least malaman naman natin kung talagang nangyari yun o hindi. So, maraming katanungan, hindi lang isa, dalawa, tatlo, pero sana one of these days ay mabigyan ng tuldok ito at maging maayos, maging mahinahon kung ano man ang magiging conclusion nitong problemang ito. Anong panawagan mo, ma'am, sa kanila pwedeng magamit ang media? Kung Nananawagan ako dun sa 3 gwardiya na bibigyan pa natin sila ng pagkakataon na talagang lumabas. Huwag silang matatakot dahil, pag nasa katotohanan ka, nandiyan naman ang Panginoon para i-guide ka ng tama. So, dapat hindi sila matakot. Because the mere fact na ikaw ay hindi lumalabas at hindi ka nagpapakita, siyempre nag-worry kami, baka may nangyari na sa kanila. Baka, bakit silang 3 sabay-sabay na hindi nag-duty, hindi malaman kung nasaan. So, yung ganon, no? So,